So, anong klaseng tatay ba meron kami? Ang tatay ko ay isa sa mga pinakamatiisin na tao sa nakilala ko, no? Aside from napakabait niyang tao, siya ay isang tatay na hinayaan niya kami maging kami. Hinayaan niya kami na lakbayin ang buhay na gusto naming tahakin. Ang lagi niyang sinasabi sa amin noon, na paulit-ulit yung sinasabi is, ito yung buhay na aking maibibigay sa inyo. Kung anong meron ako ngayon, i-enjoy nyo. Pero kung hindi kayo kontento at gusto pa ninyong magkaroon ng mas maayos pang buhay, then you are free to go. You are free to leave. Lipad. Go and find your spot under the sun. So, ganun po siya. So, kaya siguro ganito kami na hindi kami masyadong lumaki sa sinasabihan ng magulang kung itong gagawin mo, huwag yan, yung ganun. So, hinahayaan niya kami na maging kami. So, iyan ang una kong nakita sa kanya. The letter A in him. The acceptance of who we are. Yung pagtanggap sa buhay, pagtanggap sa kahit sinong tao. Alam mo po, yung bahay namin ay para siyang bahay ng bayan. Lahat pwedeng pumasok, lahat pwedeng kumain kasi po yung aming negosyo, noong maliit na negosyo ay karinderya. So, kilala siya bilang Doy Pidoy, Tata Pidoy. So, silang mag-asawa. So, ganun kami lumaki. So, yung kusina namin, kusina ng bayan. Tanggap niya ang lahat ng klase ng tao. Wala siyang pinipili. Witness ako kung paano siya makitungo sa mga mayaman, sa mga mahihirap, sa mga may pinag-aralan, sa walang pinag-aralan. Pare-pareho lang. Wala siyang pinipili. Hindi ko nakikita na inaalagaan niyang mabuti ang mayayaman at inaayos niya. He would treat differently a rich man or a rich person from a hard up or a poor one. He would treat everyone fairly and equally. He would treat everybody as an equal person with warmth, with hospitality, and he would offer anything that he can offer. Ganyan po si Tata Pidoy, ganyan ang tatay ko, ganyan ang papa ko. Okay? So, that's why, yan din ang isa sa mga bagay na ginaya ko. At ginagawa ko siyang araw-araw na hindi struggle kasi naging parte na siya ng buhay ko din na para sa akin ang lahat ng tao ay pantay-pantay kasi iisa lang yung pinagmulan natin, ang ating Panginoon. Siya lang may likha sa atin. So kaya iisang tatay ang Diyos, kaya lahat tayo magkakapatid. Kaya hindi ko din nararamdaman na kapag kaharap ko ang isang obispo or ang isang mayor, dapat iba yung trato ko sa kanya, sa isang janitor, sa isang driver. Pare-pareho lang. Kung paano ako makitungo sa may inaralan or sa mayaman or sa may mga sinasabi sa komunidad. Ganun din ako sa walang-wala na sinasabi. At kung ano yung kaya kong ibigay, yun lang ang aking ibibigay. Yun lang ang aking ipapakita. So, yun ang isang bagay na talagang alam ko, ginaya ko sa kanya at nasa akin. Yan ang yaman na naipamana niya sa akin. Yung pakikipagkapwa-tao, ang pagtanggap sa bawat isa bilang tao. Bilang tao, hindi dahil teacher ka or mayor ka, not because you were a professional, not because you na-choke ako, ang hirap kasi. Hayaan nyo lang ako, kaya nga Whispers of Dart, kasi hayaan nyo lang na ibulong ng puso ko ang laman ng puso ko ngayon. Kailangan kong ibahagi sa inyong lahat kung gaano ko kamahal ang tatay ko. At kailangan kong ipahayag sa buong mundo kung gaano ako ka-proud na siya, tatay ko. At sana proud din siya sa akin. Sa kung ano narating ko sa buhay. At kung ano ang ginagawa ko sa buhay. Lahat ng aking mga ginagawa, siya lang talaga yung aking nagiging inspirasyon. Tulad ng inspirasyon ko, Panginoon. Ako, ano ba ito?
hindi ko siya ma-post. Para tuloy-tuloy na. Di ba kasi nga, whispers of dark. Di ba ang puso, hindi mo na mapipigil, di ba? Kung anong sinasabi ng puso. So, sorry po. Nagkaganito tayo ngayon. But, I just really did something, a therapy, perhaps. And this is what I did. I want a silent listener. I want this heart to speak. And this heart is so full that it needs to be given, that needs to be shared. And that's the reason why I have this channel. Pero meron po akong kausap, meron akong makakausap, at meron makakarinig ng mga, tawag to? Ano ba to? Ako? Made in broadcast, tapos may mga pauhog-uhog pa. Dalawang kanta pa. Nako, so anyway, yun po kasi ang laman talaga ng puso ko ngayon. Punong-puno ang puso ko ngayon dahil sa mamahal ko sa tatay ko, sa nanay ko, pero dahil nga birthday ngayon ng tatay ko, sa kanya talaga nakafocus. And I don't deny it that I am closer to my father than my mother. Ewan ko, siya yung aking best friend, siya yung aking soulmate. Siya yung tao na kahit hindi ako magsalita, alam na niya kung anong laman ng puso ko. So, namimiss ko talaga siya ng sobra. Sobra kong namimiss ang tatay ko. At I think, hindi pa ako nakaiyak ng sobra-sobra. Nagwawala siya. So, kailan ba si Papay nawala? Kailan ba siya? 2000, what was that? Mga, grade 6 ka. Grade 6 ang aking bunso. And that was what year? Ngayon ay grade 9 ka na, right? So kung grade 6 ka, 3 years ago, right? That was 3 years ago, correct? So, 3 years ago, kaya po talaga pag nawawala yung ating magulang, it will never be the same again. No one can replace our parents. No one can ever replace the place, the spot they have in our lives. It will never be the same. The spot that they have occupied in our heart will always be vacant. And naniniwala ako that someday, that spot will be filled up again by them. Sila rin lang ang makakapuno ng spot na yun. Sila din lang ang makaka-occupy ng puso na yun, ng spot na yun sa puso natin. That's why it has to be kept. That spot has to be maintained. That spot has to be taken care of, has to be nourished by their memories, so that when the time comes for our union with them, they would see how we nourish that particular spot in our hearts. So this is the kind of love that is really forever. It is not just for a lifetime. It is not just for a lifetime. Kasi pag sinabi natin lifetime, ano lang siya, lifetime. Yung habang buhay ka lang, hanggang buhay ka. But the love of the father to a daughter, or the love of a parent to their children, is forever. It goes beyond lifetime. And I've been missing him so much. Sobra ko siya nabimiss. Because I wanted somebody to listen to me always. I just need someone to just listen to me without bias, without judgment, enjoying to my stories. Dami kong kwento. And I would remember, before, pag umuwi ako sa amin, I would tell him kung saan ako pumunta, sino yung mga tao na kausap ko, and he's very, very interested in my life. He's very interested to know sino yung mga nakausap, and he would even ask me to describe in detail saan kami kumain, ano yung kinain, ano lasa, ano itsura, saan kami pumunta, ano sinakyan namin. And di ba ako pag nagkukwento ako sanga-sanga, my children would always tell me na pag nagkukwento ako, it's like I'm planting one seed, and then there will be different branches. And those people who are close to me would know that it's true na pag ako ay nagkukwento, para siyang kung saan napupunta yung usapan.
Ewan ko, dami kasi pumapasok sa isip ko. And sometimes, I'm just so, parang, it's overwhelming and at the same time exciting that I talk so fast. And, kaya nga minsan siguro, hindi ako talaga good listener kasi siguro gusto-gusto yung tatay ko kasi my tatay is a good listener. That's one. But I'm not. But I'm trying to be. Because I would like to talk. I love to talk. And my father is a hungry listener. And he's very interested. How do I know that he's very interested? Kasi di ba, may pagkakataon na when you are sharing and then you stopped and then you'd wait for the listener to ask question because that's our testing if our listener is listening, right? And then the listener would sometimes also don't mind. So we know they're not listening really. But my father, when I talk to him, when I share his story, and I would intentionally stop just to check whether he is asleep already or not, he would say, oh, ano na nangyari? And then, especially kung, if I would tell another story out of that story, ang gagawin niya is, teka, balikan muna natin yung nangyari sa sa airport. Tapusin mo muna yung airport bago ko pumunta dyan. And that's pag natapos na yung airport story, he will be the one to say, oh sige, pagpatuloy mo na yung tungkol doon sa So meaning to say, he is really a good listener. And seldom you would see a human being who is so interested about your life. Seldom. Wala ako nahahanap katulad niya. Kung meron man, hindi consistent. Singal lang ako. Okay lang ba yun? Tinatanong ko yung anak. Hindi ko na i-edit to. Tuloy na to. Okay, tuloy na to. So anyway, so po. Yan na, nakagaan na yung ilong ko. Nakagaan na yung puso ko. My heart is already lighter. Kasi naka-release na ng konti. Kasabay pala ng pag-release ng puso, yung pag-release ng ilong, no?